Ohoy! Maray na Maray na pagkabanggi. Ako si Tito Ray. Ako po naman si Boy Agta. Ini Ini po ang ang programang Dos Bosabos. Alright! Hoy. Ay, Tito Ray, pirang aldaw na sana bago ang Christmas. 65. 65 days na lang po mga tugang Christmas na. Yes. Ayan. Madali na naman ang tarauhan ng regalo. Tsaka puro tukan. Saka purutukan si mga nagtubong sa kuya. Welcome. Buray pa. Buhay pa. Inda sa iba kung tirigbak na. Baka yaon na dyan sa Santo Niño. Kung dahil duman sana sa eternal. Ba, mayayaman to eh. Iyo. Eternal. Ngayon na. Oy, maray na pagkabanggi po sa Indog Agabos mga tugang. Siyempre, welcome po sa satuyang programang Dos Bosabos. Yan, And ngunyan Tito Ray, siyempre, aldaw ngunyan ng Sabado. Yes. Siguro nakaka sa Indo. Mga lasinda. Mga lasinda to niya ang katagdiyo. Ano kaya, puspuso na kaya sa mong programa at ma-eleksyon na, gulping nag-aram sa tuya eh. Gulping nag-guest. Nag-guest sa tuyang mga politiko. Yeah. Sa Champan Tabayanan na sa moyang duwang i-feature na SK chairman Yan. from Pakol And sa Calawag. Calawag. Yeah. Yan. Abangan yan. Ano na ngunyan, kumbaga siribot-sibot na ang gabos ng mga kandidato. Ang kuyang ko nga ni, ang Facebook ko, ulay ko, kumilik na. Puro na baga ni kandidato. Puros kandidato. Manailing ko naman, iboto. TOBOL. Chubol. Kalakol na ning si Boying, Guto. Paresa ng G. Salamat sa 17,000 na viewers. Salamat po sa Indo and paki-share, paki-like po ang samuyang video. And saro pa dyan dito Ray, si mga may mahuyong buot po Yan. sending stars Yan. o kaya ning Yung Gcash. Yan. Ang sa moya pong Gcash number, yan dyan sa sendong screen. Yan. Ay, nyaon na dyan. Talagang dahil na kung mapapasala ka yan, kung mapapasain pa yan, ha? Baka si ibabakal nuning impilat, ihulog na sa moya, ta kami, nagiinuman ka yan. Alright. So, mga tugang, kunyan po, sa ito yung pinaka programa kanya dito, Ray. Para bistaduhon taan sa ito yung mga kandidato. Yes. Kumbaga special programming ni para sa yan. As in, mabistuta, as in, maaraman lang sa indang mga plataforma di barangay. Yes. Hatching pa lang. Emergency room ka na. Nag-aabo ka pa lang, ICU ka na. Kung gada ng koko, ipapalubong ko. Dapat dyan. Si mga sambay, ang barkada dapat tambay. Bako si may mga agom. Sige. Si makulog ang ipon, cremate ka na. Bakang plataforma mo yan? Iyo. Mabaha ng Jinjo sa barangay hall. Yan, sa kuya yan ang programa. Iskay kagawad mo yagta. Mabaha ng barbecue. Puro bituka. Sige. Bisa doon na po mga tugang ang sa tuyang inot na kandidato para SK chairman hindi po sa Ciudad Dignaga si Patrick Pat Bermas. sa tuyo pong dalanon nini. Marinaga po, ako po si Patrick Bernas. Pwede po nindo kong apo doon bilang Pat. Yan po. So I am a fresh graduate po sa Viscas. Tinapusan ko po is Bachelor of Secondary Education major in Science. At nagdadalagan po ako
bilang masunod na SK chairman kang Barangay Calawag, Naga City. Igwa man po akong organization which is yung Naga City Council for Youth Development. Igdi po mas kusog mi po ang kakayanan kan kahovenan po. Igdi po sa enterong syudad po. Saro mo po ako sa working team po kang Safe and Sound Cities po. International program po siya. Youth dito sa Calawag po is they are very active po. But meron po tayong 7 zones, di ba po? Hindi po sapat po yung pag-announce lang po through social media po. So, yung iba po, hindi na sasabihan po or naaabisuhan po na meron po tayo ditong activity sa Calawag. So, ang nahiling ko po digdi yung solution is, kusugon po ang proper information delivery po. And then po, mas ipapadagos sa po ang mga napunan po kang mga incumbent SK po, like for example po yung educational assistance po. Yan po. Mas i-improve ta po yan yung educational assistance and programs po. Igwa po kita ni limited fund po digdi sa Calawag po. Pero po as future SK chairman po, I will do my best po na matabangan po at masuportahan po ang mga hobbies po sa Calawag. Meron po silang hinihinging like for example yung jersey po. Humihingi rin po silang educational assistance. So, yun po, mas papakusugot pa po to. Bako lang po, basketball yan. So, dapat po talaga, libutin po natin talaga kung ano po yung interest po talaga ng mga hobbies po. Like for example po, may gusto pala ng volleyball, ibigay natin. Ang dapat po na katangian kang isang leader po is, dapat po resilient ka po. Yan. Sa mga sitwasyon po na mga nakaagi, mga negative na nangyari po sa organization or sa council po, dapat po mag-bounce back po kita. So, mag-focus po kita sa solution po. Gusto ko po sa kahubenan digdi po sa Calawag is maging active po talaga sila sa mga programa and activities po kang Barangay Calawag po. Yun po. And then, sa isa po sa mga platforms ko po talaga is youth empowerment. Kailangan po talaga ma-empower po talaga ang mga hobbies igdi po sa Calawag po. And then, mag-produce po kita ng mga leader. So, ako po, dahil po ako nagdalagan may bako lang po sa pagserbi. Nagdalagan po ako igwa po akong resibo. Ano po ang mga resibong iniyo? Inot na inot po, igwa po akong credentials, karanasan po, and mga achievements po igdi. Sa maabot po na October 30, which is yung election day po, hinahagad ko po ang sa Indong Tabang po na makuha po ang posisyon bilang SK chairman kang Barangay Calawag po. Ako po si Patrick Bernas. Ang linyada ko po digdi sa SK Council po. Ang mga SK kagawad po na si Edel Carl Bandola, Carl Cantillo, Paul Edward de los Santos, Harry Troy Esber, Mary Joy Favorito, Carl Oliquino at si Christine Lori Osia. So, mahagad po kaming tabang po na makatukaw po kami igdi sa SK Council. Pakusugon ta po ang kakayanan kan kahovenan sa Barangay Calawag, Naga City. Ahoy! Ahoy, yan si Patrick Pat Bermas, Bermas kang Calawag. Yeah, SK. Chairman. Chairman. Sige. So, butuhan tayan sa mga hobbies, siyempre. Yan sa Barangay Calawag. Magkaigwaning, kumbaga, pagkakataon na mahiling ta, sabi niya nga ni Bagaduman, bako lang basketball dito rin. Yes, Sa mga SK, volleyball. may volleyball. Sabi ko nga ni kadto si pag-taping ta Kuya Boy, dapat may sungka, may sipa, may trumpo, may shato. Ibut lang sabihin dito rin, na bako lang ang mga hobbies, bako man lang gabos sa sports. Yes. Siyempre may sabi niya nga ni Duman, matawan maning kadikit na edukasyon. Ang iba naghahagad na ito bagang makapagpadagos ng pagklase. At least duman sa mga sinabi ni Pat, iyo to sa tuyang asa indo dapat ng mga sisingilo ng mga kahubianan. Yan. Pag nakatukaw siya. Yeah, pag nagana, Pat, ano na si pangako mo? Yan. Ay, yung mga arrogant. At the same time, dito Ray, ang pipiliun ta siyempre na maging leader kang sarong barangay, lalo na sa mga SG. Ini yung kumbaga may resibo. Yan. May credentials. Yes. Tanganing irabag mo man maski sain. Kaya niyang manindugan para sa mga
sangguni ang kabataan. Igdi mapuon ining sa tuyang mga bagong leader, Tito Ray. Yan si Pat Bermas kang Barangay Yes. Kalawag, nga dalagan bilang SK chairman. So sa to pong suportahan Sa ang sa iyang tuyang kandidatura. suporta. Pag-adalan ta, syempre, anyaon sa tuya ang mga, nasa sa tuya mga kamot. Ang power na naman kunyan sa Yes, eleksyon. odoy. Yan. Oh. So, nasa Pang sa inyo po nagtaong- yan. Pang nagtaon ng sobre, ko anon. Ko anon, yan. Mari mo love letter yan. Ayan. Saka, Tito Ray, i-shout out na muna ang gabusan ng mga viewers ko niya na pagkabanggi. Sige, Salamat sige. po sa Indo. Aratyan sa tuya pong babasahon sa Indo pong mga Mga comments. sa Indo pong mga sinasabi patungkol po dito sa tuyang programa ko niya na pagkabanggi. Yan. So, ikaw pakitan saro. May saro pa para at least mabisuta pa Kuya Boy ang saro pang nagdadalagan bilang SK SK chairman chairman. man. Igdi sa Barangay Pakol. Hoy, Sa tuyang biston si Carmela Carms Olea kang Barangay Pakol. Marinal daw po sa Indogobos. Ako po si Maria Carmela Olea o mas bistado po sa apod na Carms. 22 years old po from Barangay Pakol. Choir member po ako since grade 5 hanggang po ngunyan. Nagdagdag lang po na katupong nag-college po ako, naglaog po ako sa lectors and commentators. And saro na din po sa interest ko po is ang pagkanta. Pero po ako yung sa community, nag-volunteer, ning mga nag-help po sa mga kapwa ko man po, youth. Kakatapos ko lang po this June 2023 sa awa po ng Diyos, sa gawas mo po mga sakripisyo po sa kuyang magurang sa University of Santo Tomas po sa Manila. Nagtapos po ako sa course na Human Resource Management po, a pre-law course po sa university po. Samuya po kaya sa simbahan, igwa pong inaapod na Parish Youth Ministry. Sa Parish Youth Ministry po, may mga officer man po yan. Duman po ako naging active kasi po nag-leader din po ako duman. Ang nangyari po, naging Vice President externally po ako and luckily po, saro din po ako sa naging Federation President po sa choirs and musicians po sa Luzon area po. Kaya naging thankful man din po ako. Saro po ako sa napili sa out of all the Parish Youth Ministry po sa Luzon. 3 years ago po, create ko po itong Pakol Peer Teen Council na kung saan po ang objeto niya po ay talaga pong maging kasurog po siya laban po sa karahasan po na nangyayari po kasi din po para din maiwasan din po si mga teenage pregnancy and para din po maiwasan din po si mga gibo po na day po talaga kaaya-aya po para sa mga kahubenan po. Happy to share ko man po na igwa na po siyang tulong bagong organisasyon, iyo po tong Pakol Alliance of First Aiders, si Pakol Green League, and si Hataw Kahubenan po. Ginigibo mi po kasi hinahanap mi po kung ano po si interest po katong kahubenan po mismo. Kasi na-realize mi din po bilang saro pong mga youth leaders na ang saro pong youth volunteers, di po siya naghahaloy sa sarong organisasyon kung di po siya interesado duman po sa organisasyon na babalihan niya po. Peer Teen Council po, ang kabali po duman si mga willing po mag-volunteer para po sa growth and improvement po and development po kan sa tayo mga kaubena po sa Pakol. Haloy-haloy ko na po talagang inisip kung ano talaga po si syempre po, dakulong po sa ko nagdi-discourage po ng mga classmates ko po yaon na daa po ko sa Manila na dakulong pong opportunities. Pero siguro po ang saro po sa motivation ko, iba pananggan po palan talaga pag nakakasirbi ka po tapos nakakatabang ka po sa kapwa mo po kahubenan. Tsaka po, di ko din po aram kung taano po si puso ko po talaga, pati po bitis ko, tigdadara po ako digdi sa Pakol and talaga pong naugma din po ako na may mga tao din po nagsusuporta din po sa mga decision ko po. Kung ano din po, baga nahihiling ta sa magurang ta, iyo din po talaga ito ang nakukuakang aki. Aki pa po talaga kami, nagdo-donate na po talaga kami ng mga gamit. Iba po ang ugma, daw po mayong kapalit po na natatao po sa Indo. Sa barangay mi po, apat po na issue po na nahiling. Inot na inot po is yung mga trabaho po. Kasi kadaklan po sa may Pakol po, may mga fresh graduates po. Arog ko po, fresh graduate po ako. And saro na din po si mga unemployed. Tapos si mga students po na gusto din po ng part-time jobs. Magkaigwa po ko ta ng mga job fairs. Kasi po, importante yung po na ang trabaho na po ang marani sa Indo. Time constraint po baga na ang iba po baga sa tuya, mas gusto po na mag-adal po baga sa oras lang po. So may mga test the trainings po dapat and at the same time po may mga training centers po na pinoprovide
para din po ma-increase din po si mga job opportunities din po. Partnerships po from other companies, organizations po, or school. Lalo na po ako kasi ang nahiling ko po sa muya, sa pakol. Sarap po ang pakol sa pinakadakulong pong maurag na mga kahubenan pag abot po sa sports. Kahali po kong kamhay, sarap man po kong varsity player po sa kamhay, kaya risa man po sa hawak na medyo macho po waga. Pero ayaw po to talaga. Ang nangyayari po kaya po kato nagkawat po ako, as in po talagang payat-payat po kato. Slim. Kang nagkawat po ako, iba po si aura na si values din po si sportmanship. Grabe po si nanodan ko man din po. Lalo na po pag nagtitraining po kami. Kaya magayon man po na duman po na ko man po si sadiri ko, nahanap ko man din po si sadiri ko duman sa sports na to. Ito pong sa scholarship po kaya when it comes to varsity, pagiging athlete scholarship, iyo po, magayon po tong bagay kasi bako man po gabos na tao, academically performing well. So may mga tao din po na sa sports po sinda na pwede po nila maging ticket para po makagraduate po sinda. And then si last po, siguro po scholarship. Dakulan pong akong nahapot na mga kahubenan po talaga na ang gusto po ninda is mga financial assistance po na magayon po na dawa po kadikit po ang nakukuata pong budget siguro. Mas magayon po na magrani po kita foundation sa mga companies, organization po para matawan po kita. Pupunan po ni Ate Carms. Ining decision po na ni iyo po to si way ko po para punan po ini na sana po pagkatiwalaan din po kan tao kasi dakulon pa pong plano and dakulon pa pong kaipuhan aksyonan din. Syempre po ako po ang SK chairman po ninda, si Maria Carmela Carms Olea, and syempre ang sa kuya pong kaiba para po sa pag-discovery po kan sa tuyang mga kapasidad sa tuyang mga kahubenan, iyo po sila Rosette Erica Benito or Chugs po siya Bistado, John Ray Bonoan, and also po Ramon Alfonso Bueno, Victoria Teya Clerigo, and also po si Kim Olenares, and Jojo Reconday, and also po sa tuyang last but not the least, ang pretty po na si Crisandra Chris Salamanes po. Yan, pangangataman sa kahubenan, iyo ang simula para sa kinabukasan. Yes po. And igwa din kaming sarong bisyon, sarong mission. Kasi nagtutubod po kami na ang kapasidad po ka mga kaubenan, nagpupuon po talaga sa hoben na edad. Data po aram kung ano pong issue, kung day po kita marinig po mismo sa INDA. Kasi po, kung ma-apply ka man din po ng mga programs, activities, events, na ika lang po nag-iisip, kamong grupo lang po nag-iisip without consulting it po sa mga kairiban mo po, sa mga kaubenan po sa barangay o sa syudad. Di man din po yan effective and efficient po para sa satuyang barangay o sa satuyang syudad po. Data po din maaraman kung ano po sinamamatian ninda, kung data din po sindaha po ton. Tsaka nagtutubod din po ako bilang sarong youth leader na ako po may manunodan po sinda sa ko and at the same time po may manunodan po ako sa inda. Kasi every student or every youth po may mga different stories po sinda para i-story sa imo. Na makakanood ka po sa inda sa punto na, to the point na marirealize mo na ay, garo swerte pa ako. Kaya po, iyo po garo quality ko bilang sarong maray na leader na tatao po ako magdangog sa sakuyang mga nasasakupan o sa sakuyang man pong mga nakakaputan po. Ako po si Maria Carmela Carms Olea po. Aram ko man po na kadaklan po sa Tuya Gabos na day man po ko bistado. Pero yaon po yaon day lang po si puso ang yaon kundi din po ang kapasidad ko po para din po magsilbi. And kaibanan ko po ang sakuyang grupo na sana po suportahan po nindo asin bistuhon kung ano man po ang mga plano, asin mga ang mga gusto mi din pong tukaran, asin gusto mi din pong i-raise ng mga issues and mga programs na gigibuhan mi din po para sa indo. Day ka mo masupog na magrani sa Samuya, approachable man kami. Pero at the same time, dyan kaya mapon ang good relationship kasi sarong relationship na bako lang siyang dapat kami lang ang nasusunod kasi kamo din ang boses me. Kasi nagtutubod kami na ang boses kang kahubenan nagpupuon din sa indo. Kung di kamo nag-speak up sa muya, kami ang magiging boses nindo para sa kung ano man din ang gusto nindong ito karon sa tuyang barangay.
Oh, yun. Yun. Si Carms Olea, Kambarangay Carms Pacol. Olea, Kambarangay Pacol, Naga Yan. City. Ayan. Beautiful si Oo. Ate Carms. Saka matibay magtaram. Ito yung mga ano talaga pang leader, pang leader talaga sa yung mga tirada. Mm. Tsaka nadungog na sa iya na ito Tito Ray na sinasabi niya na bako lang, di magiging effective ang sarong leader kung kamu-kamu lang ang nagdidesisyon Yes. para sa Dapat indong team. lugar. Dapat team. And Team. may konsultasyon sa gabos sa mga jóvenes dyan sa indong barangay. So, Yes. nadungog ta na aruken ang, nasa ang- sa indana kung paano. Ang mga SK ngunyan, iba na magtararam. Iba na talaga Ano? kadto sa indo kung panahon. Sa mo, talaga ang gutang ka pa ni inihina mo. Magdalagan kang SK. Okay. May bisado Hindi, akong diba? saro eh. Oo. Masubmit ko ta ng COC SK Kagawan. Oo, kaso- Nagparara. Nalingaw. Nalinga. Itago to sa pangaran. Diyan niya pa oras. Hindi niya pa oras. Diyan niya para mag-survey. Mag- Ang ano ka to, mag-serbesa pa. Bago mag-survey, Magserbesa. pa. Yan. Nasa sa Indo na po. Sa Ayan. mga kaubinan po dyan sa Pacol. Barangay Pacol. As in sa Calawag, nasa sa Indo na po ang ang desisyon kung paano po nindo papakarayon ang sa Indo pong lugar, ang mga barangay po nindo sa paagi kang pagpili ning maray na leader. Yes. Tigtataon mi lang po kamo ning ning pagkakataon na makapagpili. At the same time, syempre, nag-iimbitar man kita sa Yes. ibang mga kandidato. Si iba pang SK na gusto Oo. mag-guest sa Muya. Eh doon syempre si mga Mga barangay barangay captain. official, barangay kagawad na nagmamaot kang pwesto niya na Yes. election October 30 na pwede po nindo kaming i-message kung sakali pong may mga gusto ka mo na kung gusto nindo mag-guest man hindi po sa PM Samoya. na sa page ng Dos Bosabos. Tama. Sa Muya pong iaako mo na riyan. Pag igwapaning Islat. Mm. Ayan, Igwapaning medyo, islat. medyo na, ning nagdadakol na. Mm. Kasi pigi schedule mi po baka tapos na ang karampanyahan, may guest pa kami. Bawal na. baka mayor eleksyon na. Ikaw pa kitang guest. Tapos na tabi. Sige, mabasa kita ning ning mga Yung mga comments na comments. dyan. Ayan, nagdadalan sa tuyo ngayon si Kuya Joel Hernandez kang Suzuki Suzuki Otonaga. Ohoy, sir. Ayan, maray na pagkabanggi. Baka mga rin dyan, mapasyar kami dyan sa imong, sa imong opisina, maka ginjo lamang. tsaka kung naghahanap ka mo ning bihikulo na sa indong masasakayan ko niya na kampanya, naon dyan ang Suzuki. Ano patingon niyan ang Suzuki, ning agresibong maray sa nahiling ko dyan, minsan sa SM City, may mga display. Grabe talaga. Oo. Sindad ang mapano kang traffic sa naga. Yeah. Mapa-traffic sa naga. Sa ang garahe may bakanti pa. Bago song displayhan. Dibayan ko na sa kuyang bihikulo. Nagamal ang gasolina. Boboan ko to ning ginjo. Hindi ako magdalagan. Okay. May mga comment pa kita. Si Gilbert Nasol Bragais. O, ko taan ni sinag-i-invite sa tuya sa, ayaw. political forum. Kaso dainan, success schedule ta kasi may naka-schedule na. grabe na talaga ang schedule kang busabos. Kasi siya natabi, Sir Bert, araw mo na, minsan nga nag-uuli kami, alas 2 na yung maagahon eh. Kakampanya. Sige, pag na dyan. Kay, Vian RX is watching. Thank Maray you. na Salamat, pagbabanggi. salamat. Basta na paglingawan, ang stars o kaya Gcash siya. Ang Kay stars and Kakay Gcash. Fernandez, di ko alam kung anong bansa ni si Kakay Fernandez ngayon. Si kabatchmate ko ni kang high school. Uy. Mayaman na ni. Ay, di Gcash yan. Magikas ni Kay. Alangan man. Alangan man pagparasarayan mo yan dyan. Pag nagkaralapa yan, pag nakino yan dyan, itao mo na sa muya. Ayo, dapat may yan. I-send mo na ang kabanga. Maski mga 50%. Ayan. Don Razonable.
Mari na banggi Tito Ray, saka sa imo kagawad boy agka. Isa nasabi ko sa inyo. Pag kami nagdalagan, malapag ka mo. Si mga baring dyan, libre operasyon. Kang? Kargada. Kaya lang, Ano? mayong anesthesia. Si mga tomboy maugma. Paano? Si Ali do man ikiopera. Oh. Sa Indo ibubugtak. Walat-walat sana. Tara tanggal. Tara tanggalable. Kasi kayo na. Ang kita kanino. Mauugma sa ito ang LGBTQ. Yan. Libre, mayo lang anesthesia. Manguya-nguya ka lang ning bayawas. Ano yung turi? Dan Michael Puentes. Ohoy, mapura naman ang happiness. Yan, hagsap na karatabi pa rin Dan. Sunny Castro. Evening po sa Indong Dua. Salamat Salamat po. Pagabanggiman. Alvin Ay, ini si ano si Gusto sa ining- fellow niya. Ayan, si Abigail Louise Shepherd. Ay, ano 'yan? She is a foreigner. Wow. Oh. Abi, Oh. you can send us GCash if you Yes. want. You can support us Because? from Kinakapusta ko. from London ata yan. Oh, London. London. Yeah. Yeah, Abby, how are you there? Are you fine? If you're fine, please send us your money through GCash, or if not, stars, Yeah. stars for all season, because we are poor here in the Philippines. In Argentina, Uh-huh. Philippines are OFW are poor. Here in the Philippines, Argentina is corned beef. Arayo na naman. Kaya, uri niya, ano Marahal ni? na ang barakalon. Ning abid pa ini si Carmela Sabater mga popunyado. All the way from LA. Uy, LA. Oh, Ligaw Albay. Si Maximo Dote Ebrio. Ebrio. Maray na pagkabanggi po. Sabi niya, good evening po Kuya Boy and Tito Ray. Shout out man po igdi sa Universal Hopia Bakery. Uy! Ohoy! Oy! Ara, masarap Masarap. dyan itong hopyang munggo. Iyo, Itong hopya saradit mo. sana. Tsaka itong ano, itong ano, ang Itong abaluan. mamon, ito bang mamon Iyo, na masarap to. pagpiripilsi mo, gar pamilya pagpiripilsi mo. itong Hindi kung gayo, ano yan. ang mamon, Oo. pagpiripilsi mo dyan sa, ay masiram. Ang gusto ko dyan, itong Mongo bread. Ay, ayun na yan. Tapos Yung itong Mongo bread, yan, Mongo yan. bread, tapos ito bagang Japanese Hopia. Yan. Bekenemen. Japanese, Yan. Universal Hopia. Along General Luna, Iyo. Elias Angles. Iyo, tapos sigwa man kayo dyan, nagdi sa may, ano, sa may Blooming Treat ata yan. Yan. Naman sa may, yan. ay, yeah. Ohoy! Bekenemen. Universal Opia, o nailin nito ang Gcash mi, ha? Isa pa ni. Ano pa yan? Storm. Babet hit Hit us us. bad. Ay. Duman nagrapado si Babet. Si Babet, Storm Babet. Mr. Babet, tignan sa mga may okay. Babet man. Hindi kung sige maning rapad. Video to come soon back to Naga. Ohoy! Ay. Mauli! When you When you go home, go home, meet us. and be here in our show. Yeah, we will make you our guest. Yeah. Live. Unipan sa Oh, idol ta. Glenn Henyo. Ohoy! From City of Bubbles. Bula. Ako man idol all the way from LA. Lady Ann. Saan yan? Inda. Ang aram ko sa Legazpi yan eh. Ay, ah. Aramen ni Kuya Kim. Aramen, Kuya Kim, Lady Ann. Ang aram ko kaya si Paring Ann. We Sabi will ni... bring you British treats. Oy! So, we will go to Britain, Great Britain. Yes, we will expect for that. Yeah, when?
Ganun magayon. Ini. Kaya, ako rin eh. Sa mga ano. I Thank am- you, Abby. Thank you Yeah. very much, Abby. And We're looking forward and Yes. backward to that. we are so excitement. Yeah, there's excitement to meet us here in the Philippines. Yes. Because Bring yourself together with your money and the British streets, Yes. yeah, we will appreciate that very much and very soon. Yeah. Thank you, Diba, Abby. yung mag-English? Yun talaga. Dapat may subtitle pa. Kasi baka din na maintindihan ng mga dapat may subtitle na kita. Garo Netflix. Nalaman mo na itong story ni Lolo. Arin yan. Sa masunod ta. Ay, sa sunod na Sunod ta. Sige, sunod ta. Abangan po yan. Abangan Ano mo yan, yan. related sa... Sa Isang mga alam. mahal na barakalon. Okay. May nag-request nga niya sa ko, uturon tada atong Arin. si Katabang. Pag-undas na. Pakundas na. Ayun. Saka ito bagang uturon ta itong, si pinaka-difficile na trabaho. Ayun. Kukuruan mo na kami ang embalsamador. Pero ang detalye ken sa masunod. Masunod, yeah. Araman na kung taano yan, difficile. Sige. Wadumara kami. Maduwa na po kami. Maparaw na po ang sa inyong lingkod. Ayusan naman yan. Mama. Pig mi lang si mga importanteng mga Bagay-bagay. mga daralagan, saka si mga bagay-bagay. Sige po. Salamat. Okay. All the Parang way nakita. from Lady Anne. Baka gusto ka ng itur dyan ni Kagawad Glenhenyo. Iyo gayon. Ano? Permiso na pati yan nasa magayon na lugar. Diyan sa inapod ng magsaysay. Ayan. Nasa bato ko ay nagja-jogging. May kantabay. Baka may big susunod. May big susunod. Baka Ido. Sige po, salamat. Ako po si Tito Ray. Ako pa naman si Boy Agda. Hindi po ang Tamang Dos Bosabos. Bye-bye.